Sir Chief, paano nindo na-confirm tabi na igwa na naman kiarog kaining practice ang sa tuya tabi na iba na mga tricycle drivers? Totoo po yan, BP Henry. Kaya nga minabuti namin na talaga makipag-coordinate na sa inyo, sa media. Dahil gusto natin ibabot dito, hindi lamang po sa mga naging biktima, kundi sa lahat ng concern. Lahat kasi tayo yung stakeholder pagka manonood sa tricycle. Lahat tayo, walang pinipiling level. Lahat tayo gumagana. Sa tricycle. Yes po. Ngayon po, gusto ko lang tabing linawin na nitong mga sunod-sunod na araw, sunod-sunod ang natanggap kong reklamo. Personal, at dito po sa messenger, saka sa text. Kaya minabuti ko na maikuan sa'yo, mai-relay sa'yo, because alam natin na ganitong oras, lahat ng mga tricycle, lahat ng mga magulang, yung mga nasa bahay, nakatutok sa yung station. And therefore, kinakailangan talaga nating may paalam sa kanila na dapat maunawaan nila at mabigyan natin ng solusyon itong problema ito. Sunod-sunod talaga, Henry. Opo. Saan po si Chief na mga reklamo na na-receive nindo? Ano pong klase na garimudos kaniba nyato ng mga tricycle drivers? Okay, bibigyan ko po kayo ng outline kung ano po yung nagiging problema natin ngayon sa linyada ng mga tricycle. Number 1 po. Opo. Sabi nga po, yung overcharging ng mga tricycle. Number 1 na po yan. Unang-una. Ang ikadalawa po, yung pagbubutuhan ng mga illegal terminal ng tricycle. Illegal terminal. Ang ikatatlo po, yung mga namimili na mga tricycle, namimili ng pasahero. Ayan. Okay. Ang pang-apat, yung pong discourtesy, yung mga bastos, mga walang modo. Correct. Walang galang na mga tricycle driver. Ang pang-apat po, yung kanilang physical appearance na parang hindi na nila ginagalang, yung bilang pagmamaneho na dapat maging presentable lamang sila sa publiko. Lalo-lalo na po na andito tayo sa syudad. At ang isa pa po, nabibigyan natin ng mahalagang ngayon, yung isang nangyaring insidente. Ito po ay insidente ng Bausi, kung saan ang isang 14 anyos na estudyante ay hinaharas ng isang tricycle at inaagda kung saan. Kaya dapat mabigyan ng mabigyan natin ng attention to. Kaya gusto kong ipaliwanag sa iyo at sa mga nakikinig, ito pong mga insidente sa iyo kung ako'y papayagan mo. Sige. Ano pong nangyari naman sa estudyante na hinaras o whatever, tabi, Chief Rolly? Unahin po natin yung issue niyan, tabi, Henry. Kasi po, itong pangyayaring ito, may nagreklamo sa akin isang magulang na di umano yung kanyang anak sumakay ng tricycle galing dyan sa Legazpi City National High School. Okay. Sabihin natin, yung itong bata papunta sa paradahan ng jeep dito sa may katedral. Okay. Now, pagsakay ng bata, ang estudyante na sabi nga nung inay, well-built, malaki na at saka dalaga na. Pagbaba ng mga kasabay na pasahero, biglang nagsalita na kagad ditong tricycle driver sapagkat nagkataon na sumakay yung bata, wala nang upuan, wala nang espasyo duman sa passenger seat, kaya naging backride siya. Ayan, okay. Now, nung bumaba itong pasahero, yung dalawang pasahero, dito sa may along Kennedy Drive, ang natira na lang yung estudyanteng backride? Babae, backride. Ang sabi po ng tricycle driver, day daw ngayon madagit yung boyfriend mo na naglunad ka sa backride ko, solo na kita. Okay. Natakot na yung bata, and then taod-taod, sinundahan pa ito na, raman ngayang makakaram, pagdahon takang magkaong kita. Ay, pangyari sa mga bata. Hindi niyang kayang tanggapin ng mga bata. Hindi kayang tanggapin. Sa murang isip na yun, na 14 years old, hindi talaga yan. Kaya yan, pinapahanap na po natin yung tricycle driver na yun. That is a form of harassment. Yes. Number 1 po yan. Huwag po natin gagawin yan. At bata minor pa sa babae, ano? At yan po, talagang, ngayon pinapatrace po natin yung CCTV. Kung saan sumakay yung bata, hopefully, matrace natin yung tricycle driver na yon. Because, hindi po talaga dapat mangyari yan. Kaya pinapabot ko po sa mga magulang. Gusto mo yung po bata nanginginig pagdating sa bahay, pagsusumbong sa ina, sapagkat hindi naman talaga dapat aktwasyon niya ng isang tricycle driver. Gusto mo yung tapos, Jeep, gano'n may ibang intensyon sa driver? Maliwanag po. Ang kinuha mo po yan, dapat
BP Henry, kaya Opo. pinapahanap ko yan. Baka hindi lang yung batang yan ang ginawa na niya ng ganyan. Oo, posibilidad Baka may na nabiktima na. pigigibo niyan sa iba, di ba? Yes, right. Ano po, gari, tama ba? Bakit di ko masyadong klarado duman sa sexual harassment law? Gari, di ba? Gari, nakakaubagid ni garo sexual harassment o whatever. Tapos agda niya magkaunod do. Bako magklarado sa intensyon. Hindi ng gunung kwan ng ganong imbitasyon because hindi naman magkakilala, pasahero. Yes. Kaya hindi po yan Oo. So, i-refer po natin yan sa CSWD. Iyon. Okay. So, ining mga aktuasyon na ini, although isolated siya, saro lang, baka may nangyari patabing iba, ano? Dapat talaga maging Kaya nga po, disiplinado. pinapahanap natin yan because baka may mga nabiktima na yan. Yan. Oo. Okay. Kaya pa, ang ikalawa tabi, BP Henry, Opo. itong nakaraang linggo tsaka kahapon, Wala. meron talaga. Imagine, bibigyan ko kayo na example kung paano katindi yung overcharging na nangyari. Opo. Chief, pandali lang po. Meron pong mag-asawa na sumakay ng Marison Hotel. Opo, Isang Chief, foreigner, pandali lang po. isang Pilipina. Chief, sandali lang Yung Opo. tricycle driver na yon, may kwan ba? May ano yung podcast? May chance ang mahanap ito? May hint na pwedeng mahanap? May chance po, kaya lang medyo blurred, hindi namin ma-identify pa yung Oho. city plate Mm. kasi medyo malayo ang distansya. Oho. But we are doing our best na matrace para ma-identify. Sabi Oho. ng bata, makita lang niya yung tricycle, makikilala na niya yung driver. Yeah. Okay. Kasi Sige kaya ta. importante po itong malaman ng publiko because that should not be the case. Iyo, buda. Baka may mga That same... should be the last na mangyari sa mga ganyang insidente, lalo-lalo na Yeah. po sa mga tricycle driver at yung mga Oo. estudyante na yan. Yeah, buda. Baka may mga same circumstances pa di. So mga magurang dyan akong araw kan maka-experience o aki, magduwa-duwa na mag-text ta kuya o makiugnayan sa endo para mailing takot igwa pa ki mga araw ka iyan tabing ugali na tricycle driver tabi, Chief. Totoo Diba? sabi yan na Henry, dahil kaya nga alarm ako sa pangyayari yun. And saludo naman tayo doon sa bata sapagkat naglahas kagad ng loob dahil sabi ng magulang, Yeah. pag-abot nga sa harong, nanginginig. Yes, siyempre takot ito Natakot siya Nanginginig yung bata. Yes, natakot siya. Kairak man ano. Okay. Okay. Sige tabi, Chief. Next Anyway, issue. Nandito tayo sa second topic natin, itong overcharging. Bibigyan ko lang kayo ng isang napakagrabing sitwasyon. Ano Opo. po? Oo. Merong mag-partner o mag-couple na sumakay galing dyan sa Marison Hotel. Oo. May nakaparadang tricycle dyan. Sumakay, nagpatid, sabi niya, ihatid mo nga kami sa Daraga Church and then sa Highland. Okay. Sa makatuwid, inihatid. Now, sa halip na magpunta ng Daraga Church na bago ang isip yung couple, nagdiretso na lang. Aha. Tapos sa halip na bumalik na dito, yung tricycle, dito na diretso sa National Highway, dumaan kumaliwa sa Tabon-Tabon, ibig sabihin, umikot, papuntang Highland. Okay. After Highlands, sandaling oras, bumaba na sila, nagpunta na sila sa May Boulevard. Okay. Alam ba ninyo kung magkano siningil ng tricycle driver? Magkano po? 800 pesos. Ay mo, my God. Grabe man. 800. Now, Oo. ang insidente po nito, ganito, yung complainant, nung mag-file ng complaint, wala na dito sa Pilipinas, nagsabi na lang doon sa kamag-anak. Ay, si Kon ito. Nagsumbong sa kamag-anak. Bisita natin. Ang nagpunta sa opisina because grabe pong kahihiyan kung ito'y talagang hindi natin makukontrol. So, at saka may implikasyon yan sa mga foreigner na pumupunta dito. Magiging kwento yan sa ibang bansa. Right, yun po. Oo. Nahuli namin yung kuan, ipatawag namin yung tricycle na identified namin. Okay. In fact, pag-imbestiga namin, aminado, sabi niya, nagpasalamat. Sabi ko, matatakot ka mga yan because sobra naman talaga yung singil mo. Noong una, natakot yan munang magreklamo and then nung makabalik na sa kanilang bayan, saka nag-file na reklamo through sa kanyang kamag-anak. Now, what is the implication of this, Tabi BP Henry? Apo, yeah. Ito ang kalimitang nangyayari dito sa atin na yung lahat ng pang-abuso, pag-take ng opportunity ng mga tricycle driver sa mga bisita natin, lumalabas yan pag nakauwi na sa kanilang bayan at naipapak the word. Ibig sabihin, malaki at napakasama na nagiging implikasyon na itong bayan natin, itong syudad natin, ang mga tricycle driver talagang hold upper. Yun nga. That's Yun ang... natin. Kaya pinapaliwanag ko yan. I see. Saan po nakuha yung tricycle na yon, Tabi Chief? Kung nagsakay dyan sa saan isa sa Parado hotel? sa May Marison. Anyway, nasettle ko na yan. Pinagmulta na natin. Oo. Talagang hindi natin tinigilan. Hanggat hindi Multa? natin yan.
Opo. But then, kinakailangan po ikwento ko sa inyo at marinig ng mga tricycle driver at operators na nakikinig ngayon na dapat baguhin natin yung ating estilo. Oh, how much po yung multa, Tabi Chief? Ang multa po yung overcharging, 3,000 po. 3,000. Oh. Ano first offense na yon? First offense niya? Siguro po sa record namin, first offense pa. Ayun. So pag naulit pa yon, medyo may paglalagyan siya. Mabigat-bigat na Opo, parusa. ito po yung nabanggit ninyo kanina. Yung sinasabi, sasabihin ko na. Oh, yeah. Okay. Direktahan, inireklamo dito yung mga pink tricycle na ang minimum charge daw is 50 pesos. Opo. Yung malalapit na pinupunta. Nabang narinig ko na binanggit mo sa akin kanina. Oho. Kaya po, ang ginawa ko yung sinasabi, tapos meron pa silang sinasabi, yung ibang tricycle driver, pagka daw maulan, mas mataas ang singil. Imagine na. Oo nga. Oo, pag ulan, ibang presyo. Pag mainit, ibang presyo. O yan ang natin. Okay. Now, ang isa pa nating problema ngayon na nagburutwa, na lumabas, itong pagsusulputan ng mga illegal terminal kung saan. Alam po ninyo, yung parada yan sa may Apsimo, that is illegal terminal. Yung mga tricycle na nakaparada sa mga hotel, illegal terminal po yan. Opo. Kaya yan, siguro po, dahil meron na po tayo ngayon na bagong committee chairman on public utilities, siguro po sasanggunin natin yan at saka sana po, as soon as possible, makapagtumbina yung tinatawag na Legazpi City Traffic Consultative Council dahil marami po tayong kinakaharap na mga issue mananood sa transpo, lalo na po itong tricycle. Kung pwede ko pong ipagpatuloy, Tabi BP, ito pong insidente ng discourtesy, meron pong nangyaring insidente diyan sa may parting Albay Cathedral. Nagtatid ng isang maestra, Taisan. Pagdating sa Taisan, hindi na po nasundo ng kanyang kapamilya, nagpadiretso hanggang Delta Homes. Pagdating sa Delta Homes, pagbaba, ang nasabing maestra na naka-uniforme pa, pinagalitan ng tricycle driver. Natangayate ka nagsasabi na dikti ka mababa. Dapat kaya may maestra dinagitan ng tricycle driver. Opo. Kaya yan po, kinuha natin yan. Hindi natin tinigil yan sapagkat yung maestra, mangiyak-iyak, tinatawag po natin yan. Okay. Gusto ko lang tumakoy na, alam po ninyo yung discourtesy, yung maestra, nanginginig na rin sa takot na mataas ang boses ng driver. At saka yung paglalagay baga ng kwarta sa lagayan na sintabo, pabarag. Ganito yung utuyo na talagang nagdadabog na yung pambayad. Kaya, another tabi, mayroong nangyari kahapon. Yung mga OJT estudyante galing sa San Roque. Papunta lamang po ng Ayala. Apat na mga estudyante na nag-OJT. Siningin po ng 15 pesos ang saro. Haling San Roque pasiring sa? Grabe naman po. Dahil supposed to be, ang taripa talaga natin ngayon is 12 lang. 12. Kada bawat isa. Correct. Kaya siningin lang 15. Dahil ang nangyayari po ngayon, pag nalaman ng mga tricycle driver ng pasahero nila hindi tigal Legazpi, lumalabas na po yung tawag na pagiging oportunista. Pasensya na po. Hindi naman po lahat, mangilan-ilan lamang po, pero apektado po ang inyong hanay. Nasabi ko po sa inyo. Ito ko sabi ko, nakuha ba yung plate yung city plate? Alam po ninyo mga bago yan, ngayon lang nakaranas siya ng ganyan trauma sa mga tricycle. Hindi daw. Ang kulay lang daw po ay blue. Ibig sabihin, talagang dyan sa may paradang yan dyan. Grabe, no? And another issue, Tabi, itong mag-asawang sumakay dito sa may YMCA sa biyaheng Busik. Opo. Sumakay po dyan sa may Busik, sa may YMCA, nagpahatid hanggang sa may Rilis, yan sa may Barangay 60, sa may Rilis magkatabi, DP Henry, doon sa punta sa luwas ng Washington. Yes, okay. Siningil ng 100 pesos dahil yun daw tinatawag na return trip, babayadan pa din. Grabe, may bago siyang patakaran, ano? Yung tricycle driver. Grabe. And another issue, siguro kung pa ito. Itong sinasabing paradahan ng Padisan, yan sa may pabiyahing Pawa, Tamaw yan, basta sa may parting Northern Barangay. Usong-uso man dyan yung pamimili ng pasahero. Opo. Namimili. That's why siguro nabanggit ko na meron tayong bagong committee chairman. Wala na po medyo po si nakakalungkot at wala na po si Councilor Alvarizo.
Ayun po, si Councilor Luis Gutierrez, Mm. nag-rally na po ako sa kanya. Siguro tabi, dapat mapag-usapan natin ito. Iyo. Anong ano tabi Chip ang Na- initial action kan Chairman Committee on Public Utility? Tayo ni pigistorya mong ini. Siguro po, Bako hindi dapat palampason. Makikipag-meeting po muna sa kay Mayora, being the honorary chairman of all the committees dito sa siyudad, bago po magpatawag. Ang plano po niya is magpatawag ng traffic summit, sector muna ng mga tricycle and other transport group. Yes, Para yes. po paplansya. Kinakailangan na po sapagkat since pandemic, wala pa po tayo nagiging dialogo. Isang beses pa lang kami nagdialogo ng mga presidente. Chief, di ba kwan, sa laog kan tricycle, igwayang ki mga kwan, igwak ki matrix, fare May matrix. tali pa po, may matrix yan. Naintindihan ko po yan na mataas ang presyo ng gasolina. Naintindihan po natin yan. Yeah, yeah. Sa mga nagdadangaw po ngayon ng mga tricycle drivers at mga operators, nasa sabutan ta po na mataas ang presyo ng gasolina. At yan po, nasa sabutan naman ng mga pasahero. Opo. Pero kung maray po ang tinatawag na diplomasya ninyo, ang approach at may paliwanag ng gusto sa mga pasahero, na kayo naghahanap buhay ng matino, willing naman sabi ang mga ating mga pasahero na magdagdag ng diit ng konting halaga para alam na yan, naunawaan nila. Pero yung pong sagat-sagada na pagsakay pa lang, sasakay pa lang ang pasahero, as usually ang mga pasahero pagsakay sa tricycle, tabi Henry, Opo. ang unang tanong niyan, pero tabi ang pasahe, ang plate, papunta doon. Yes. At Totoo mula yan. niya, magiging simbag ng driver, bahala ka na nga. Yan. Okay. Sabi yan, because that is a very catching answer. Catching answer yan. Catching answer yan. Opo. Ibig sabihin, pagkaganyan ng kwan, kaganyan, may masamang balak. Yes. Ano tabi, Chief? Kung ikaw ay talagang pareha sa tricycle driver, ang sarong pasahero tabi, paliwanag kung kayo po ganito yung nasa parada, kung tayo po ninyong bayaran yung para sa tatlo, direksyon na po tayo dahil nasa parada tayo. Kasi pag naunawaan yan, alam naman ng mga pasahero na pag nagbigay ng kwan, hindi na kinukuha yung sukli. Minsan nagdadagdag pa. Pag maray ang tratamento ng driver. Opo. Okay. Kung mahirap talaga, sasabihin bahala na. Tapos pag nagbigay ng ganito, dagit. Nadadagit. Dagit. Oo. Dagit. Yan ang dapat mawala ng mga ugali. Okay. Ano tabi? Yan na po, initially, yan po muna sa mga tricycle driver. Pagkatapos, after that, kung pwede kong mabanggit ang resulta ng ating bill clamping operation at kung ano pang may tatanong at mga feedback sa'yo. Chief, ano po ang permi kong pighapot ini sa imo, although aram ko man na yan simbag mo dyan, pero maulit lang sa mga nagdadangog bud at sa mga bisita tangya sa Legazpi o mga nasa tutok ko niyan sa Facebook Live sa Bilog na Mundo, ano pong gigibuhon ninda oras na nakaka-experience ki arog ka na bagay? Mga pangharas, overcharging, o whatever? Ang agency po, ang agency po ng city government na talagang binigyan ng mandato ng ating city government ni Mayor na asikasuhin ng tricycle sector, tutukan, ay ang public safety office po. Yeah, okay. Kaya meron po kami pinapakalat na mga complaint form o pwede naman po kayong kung talagang grabe, katulad yung iba talagang argabyado, hindi sila nagdadalawang isip, pumupunta dito sa opisina at nagpipila, nagpaparecord, pumipirma ng complaint para talagang ma-actionan yung kanilang reklamo. Opo, okay. Ang tingin Ito ko po, kasi... ko na lang po yung aking number, nakapublic naman po yung number ko, kung talagang para mabigyan ko kayo, Opo. 09. Pwede ko naman talagang i-public, Henry. Talaga public naman yung number ko eh. Yeah, okay. May mga instances kaya... Meron pa isang serious concern na i-relay sa'yo na dapat malaman ng ating publiko. Opo, okay. Chief, may mga instances kaya nagari ang problema sa pag-complain kasi paminsan busy, may mga trabaho o ngaya araw ka itong foreigner naghali na saka nagreklamo sa kapamilya, di ba? Paano po nagari mas mapadali non-complainant po, dahil masyadong naiisturbo oras magpaabot sa inyo kireklamo? Pwede naman po nilang i-messenger. Basta importante po, yung e-signature nila, dapat may pirma yung complaint nila para mayroon kaming basihan. Pag na-receive po namin yan, pinapatawag namin at kinokontak namin yung complainant kahit po sa telepono nag-uusap. Ayun, okay. Para lang may paliwanag. So pag nag-complain siya, importante gari may contact kahit hindi na siya maki-face to face through phone,
pwede niyang sabihon so nangyari sa tricycle driver, I mean sa endong investigation. Alam mo tabi, Henry, pagkargambyado, talagang gumagawa sila ng effort na kontakin ako. May istorya lang yung kanilang very experience sa tricycle. Opo, kasi ang nire-relay nila. Yeah, ang nahiling ko ding problema baka kung sa mga maabot na daw, lalo na bata nawara-wara ng problemang ini, nararaot baga tabi Chief ang Legazpi City sa ibang mga dayuhan, di ba? Ay pag Legazpi nga ba ang tricycle nga, grabe nga diyan. Dawa anong effort na ginagawa ng city government ng lahat ng mga tao dito na maging hospitable. Sa pagsakay lang sa tricycle, giba. Correct. Kasi sira yung magandang imahe ng ating sira sila. Tayo dyan. Oo. May problema kita dyan sa pag-abot kang aldaw. Okay. So with that tabi, gari, dapat talaga na magkaigwa tama itong sabi mo, Chief, itong Traffic Consultative Council, mag-convene ang Committee on Public Utilities, buda iba pang mga grupo para ma-resolve inita. Magkaroon ng traffic summit, both summit. PUJ sector and tricycle. Yes. Okay. Ang isa pa na gusto kong ipaabot sa iyo na talagang dapat bigyan na natin ng aksyon at madisiplina naman. Ito'y pakiusap na. Opo. Yun namang mga napakatitigas ang ulo ng tricycle na binubusinahan mo na ayaw lamang tumabi sa National Highway. Binubusinahan mo na, halos sinututukan mo na. Kasi bagong aga. Parang namamasyal sa liwanag ng buwan. Kasi bagong aga, Chief, although mahiwas man ang tinambu, mga 4:45, may tinisting akong tricycle, nasusundang, may tinisting ko man talaga. Bakit abo man ako nagari-agitate siya ta. Although mahiwason, baga ang tinampo, pwede kang mag-overtake mo na mas madali. Pero pag-testing ko talaga siya, kinilingan sana ako. Kinilingan. Nasa tayo sa kantinang po. Ako mismo ngayon, may nasundan ako. Oo. Diyan sa Washington Drive. Oo. At talagang ginigitna pa nila yung outer lane, yung guhit, yung white na guhit. Oo. Sa outer lane, saka po center lane, ginigitna pa niya sa halip na. Yeah. Sabi ko, ano ba to? Okay. Now, ang hapot tabi, Chief, ang hapot, iyan na tricycle lane, ano mga po, bike lane na iyan na pigasabi. Pwede ba ang tricycle diyan mag-stay? Wala namang problema yan. Basta let us be priority sa bicycle lane. Yeah. Wala naman tayong problema kasi ang purpose niyang bicycle lane, halimbawa nakakita sa yung side mirror na may mga bisikleta dyan, bigyan natin, give way to bicycle because that is intended talaga sa bicycle. Pero ginagamit talaga yan ng slow-moving vehicle. Yes. Okay. Basta ang slow-moving, ang prinsipyo ay skip right, di ba? Meron pa tayong isang problema tabi, BP. Yeah. Yung operation ng colorum tricycle, colorum. Ganito ang nangyayaring Saro pa yan, tabak kaso na may biktima sa ibatang mga dayuhan, digdi o mga bisita, mga colorum. Right. Usually, kalimitan mga estranghero, bisita o nangyayari. Ganito ang nangyayari niya sa operation ng colorum tricycle. Usually, hindi masyadong pamuso ang taxi dito sa Legazpi, kaya nangyayari ito. Yeah. Usually, sa mga hotel, lodging houses, restaurant, paglabas ng customer, magtatanong yan, pwede sa gwardiya, pwede doon sa mga tao, doon sa utility. Pwede bang ikuha mo kami ng tricycle? Pwede bang ikuha kami? Itong contact person na ito, ang tatawagan ito, yung tricycle na colorum. Yeah, okay. Yung tricycle na colorum na hindi naman alam nitong pasahero na itong pinontak na tricycle, hindi talaga itong autorisado. At doon nangyayari yung super taga sapagkat may komisyon, itong tumawag. Yes. Yan, kaya kwanting nga. Kaya now, ang isa kong suggestion dyan, dahil talagang pamuso naman lunadan ng tricycle dito sa syudad, yung presidente ng tricycle parada o presidente ng paratoda dito sa Legazpi, dapat magbigay siya ng mga contact numbers ng mga talagang legit na mga tricy driver, para yun ang tawagan ng mga hotel ng front desk o ng gwardiya. Para hindi yung mga colorum tricycle lang kinokontak nila. Okay. Now, paano po ma-identify na mas madali kan mga riding public tan na ang colorum kumpara po duman sa legitimate tabi na may franchise holder o franchise holder? Walang city plate number na nakalagay na sa Legazpi po, letter L. Pag wala pong letter L, sigurado po na colorum yan. Pagka wala pong city plate na malaking numero. Opo. At saka wala pong nakadisplay na yung litrato nung nakapastil kasi dyan, yung operator merong nakalagay na yung registro and then yung taripa. Yun po mga colorum yan. Opo. Siya pa, sinukuhan, yung mga magulang natin,
na mahilig mag-arkila ng service na koloro, may problema po tayo dyan dahil pag nagkaroon ng aksidente, wala pong insurance yan. Iyan ang madugo dyan. Iyan ang madugo dyan. Pag nagka-problema, wala pong insurance yan. yes, At saka yes. po yan, lagi nang prone sa accident dahil natatakot na mahuli. Sa parin yan. Yeah, okay. So with that, Chief, ano ang satuyang advisory sa publiko? Go ahead. Sarap pa pala. Itong siguro dito, Henry, Yeah. kahapon may naklam ang task force kaayusan na isang passenger jeepney. Dito po, nablock niya kasi itong road papunta dyan sa may barangay 27. Maliit ang karsada dyan. Opo. Ngayon, nagparada siya for unknown reason. Naka-obstruct sa karsada, nadaanan ng task force, naklam. Yeah. Sa halip na makipag-coordinate at maayos o humingi ng konsiderasyon, ang ginawa ng nasabing driver, sinira yung wheel clamp, itinakas, at umalis doon sa clamp area. Kaya ngayon, nung bandang tanghali na, alas 8 to na clamp, alauna, at least mabuti, bumalik siya, pero parang pinaplansya na yun ni Kuya Andy kung anong kasong sasampa sa nasabing driver. Alin ang sinira niyang clamp? And, So, tunggari. yun na nga, lastly, gusto ko lang tabi ni-report sa ating mga nakikinig sa inyo po na naging maganda ang epekto ng ating wheel clamp operation because kahit pa paano, lumuwag po yung ating karsada at na-educate natin yung mahihilig sa illegal parking sa along the road. Yeah, okay. Kaya lang po, bilas ito, yung pong mga barangay roads, hindi po namin ino-operate yan because meron pong mga barangay officials yan na dapat gumalaw sa mga barangay roads. Ang aming pong priority ni Kuya Andy ay ang city road. Opo, okay. Kaya po, yan ang po natin. Yung mga sumisira ng wheel clamp, Tabi, Chief, anong penalty dyan? Anong pwedeng gibuhon, Tabi, dyan? Kaya po, ito na yan, may criminal offense na yan kasi destruction of government property, that's a criminal offense. Iyo baga. Okay. Ano itong Pagkatapos yung kanina, yung pagkikiraan niya, another by, ay yung pagtakas niya, pag-avoid niya ng huli, another violation yun. Yeah, okay. Ito po na jeepney, intentional sa pagsira niya? Intentional, kinalas, pinuwersan, sirain yung wheel clamp, kahit napakatibay, mago. Wala. Pinarga yung wheel clamp sa kanyang jeep, saka tumakas. Ayun. Tapos, nahuli po ninyo ito? Mabuti naman na sumuko ng mga bandang alauna ng hapon na voluntary surrender sa opisina. Ayun. Bakit daw niya ginawa yun? Yung kasalanan, kaya bahala na po ang legal doon. Accepted niya po yung ginawa niya? Ay, accepted po dahil documented naman po kasi alam po nito itong ating mga nag-i-issue ng wheel clamp, nagkakabit ng wheel clamp. Iyo. Pinipicturean po yung lahat ng picture na wheel clamp. Walang yan. Ano na, Chief, kung mga araw ka yan? Pag na wheel clamp pa sa sasakyan ninyo, siguradong may picture yan. Yeah. Ano do kung ining mga nagigibo kanday pagpatawadon, Tabi, Chief? Diretso ang kikaso. Kaya na po sana ang kuhan. Kaya nga alam mo, meron naman po sindang mga rason. Pero bayadan niya itong kuhan. Talagang diretso na po yung kaso. Bayadan niya ito na nahirin out niya. Bahal baga yan. Talagang ipagawa niya po ito. Hindi kami papayag na hindi niya ipagawa o palitan yung nasirang wheel clamp. Oo, bayadan niya ito. Tagari ba ko naman? Aram mo nang may buda. Saro pa, ma'am. At ang isa pa po. Siguro tabi, Terry, ito, ultimo na dahil alam ko medyo ko na. Yeah. Last na, ito po ay patanid. Yung pong mga na-issuehan ng citation ticket, city citation ticket, huwag po ninyong baliwalain yan because malaking bagay yan sa magiging record ninyo. Opo. Baka hindi kayo makapag-travel abroad kung may bala kayo mag-travel sapagkat ang ordinansa po napakabigat. Pag nag-violate kayo ng ordinansa at hindi ninyo hinarap, napakabigat. Batas bagay yan. Kaya yan po, kung hindi ninyo i-settle yan within 72 hours, may darating po sa inyong legal notice or reminder or demand letter from the city legal office. At meron pong nakalagay doon na 15 days na plazo. Pag hindi ninyo po inaksyonan yan, i-refer na po yan sa fiscal's office. Yeah. Okay. Chief, may number ka mo pwedeng i-announce, Tabi, sa on the air na pwedeng i-text kan taon ni kaya ganun file up ang mga reaction kan mga listeners. Baka may mga concerns or whatever, direktang ma-text, Tabi, sa opisina nindo. Opo,
Opo, yung pong number ko, pwede na po ninyo i-direkta yan. Anong number, Tabi Chief? 0917 0917 572 572 7800. 7800. Ulitin ko lang po 0917-572-7800. Pwedeng i-text digdan Opo, concern. number ko mismo yan. Usually, talagang kung pwede po, i-text nyo. And then, yung messenger ko naman po, open naman yun. Yeah, Naman ginawa ko na din correct. public yan. Correct. For public service. Oho. Kaya napakalaking bagay tabi BP Henry itong usapan natin na ito because this is widely disseminated. Opo. At ito po siguradong isi-share. At sigurado ko sa ganitong oras, sa parada ng mga tricycle, sa mga karinderya, Oo. sa mga sulok-sulok, maraming nakikinig. Opo. Huwag po ninyong, alam po ninyo, gusto nating tulungan ang sektor ng mga tricycle. Pero tulungan din nila yung sarili nila. Yeah. Okay. Naunawaan natin na napakamahal ng gasolina, napakamahal ng pesa. Pero alam po natin na may nararapat, may tamang pagi kung kung talagang kuwan yan, siguro through the committee, sa Committee on Public Utility, the Councilor Luis Gutierrez, magagawa po natin ang pangalan. Yes, opo. Chief Rolly, salamato na marayha. Anytime po, basta may maitabang kita, ako one text away man sana po. Marami po. At siguro tabi, BP Henry, every now and then, bilang pamayo ng public safety, Yeah. siya kong obligasyon na magbigay ng timely advisory kung ano man Yes. ang dapat malaman ng ating ciudadano. Yes, Maraming salamat opo. po. Yeah, thank you so much, Tabi, Chief Rolly. Mabuhay ka.